me, Chanel, again, and not my YouTube channel. So, this is my unboxing my school supplies. May pangalan pa, Paraga Chanel May, grade 9. So, let's unbox it! Dito tayo sa ubos, guys. Makita yung pag-unbox ko. Dito tayo, be. Time for unboxing! First, yung backpack muna kasi na. Oh my gosh, ang ganda naman ng box. Ang ganda ng bag. Unboxing mo yung tayo ba? Look, oh, ganda-ganda talaga ng backpack ko. Ganda. May mga papel pa. Free papers. Char. Pinalit ko to. Oh my gosh, may marker pa. Mga papers. Hindi ko sa backpack ko. At guys, may notebook. At ano to? Ginagamit ko sa school. Oh, some dictionary. Yan na guys, ang notebook ko. Wow, ang ganda ng notebook ko. Isa lang, hindi isa. OMG! Cute ng pencil case ko. Pero where's the ballpen there? Wow, ballpen? Girl, look, oh, ang ganda. Let's look inside. Guys, may na pala dito mga gamit. May na pala dito ballpen, pencils. At guys, may sticker pa. May sticker pa, guys. Guys, ang daming stickers, guys, sa school na to. First year, ang daming schools. At guys, isa yung notebook. Guys, ang daming notebook. Pareho pa. Pero hindi lang ito. Oh my God, guys. Mga pareho, pero iba ini. Ito pa, guys. At ito pa. Diba kasi ang daming notebook. 1/2 and 1 whole. Ano to? May sticker, man. Okay, guys. And dito pa. May sharpener pa. At guys, highlighter. Highlighter pala. Highlighter. At guys, dalawang 1/4. For school yan, guys. At guys, may calculator. Ang ganda ng calculator, guys. Ang ganda. Guys, ito lang mga gamit ko, guys. So, guys, ibubod naman mga gamit ko sa bagong bag ko. Ito, guys, ang bag ko. Let's open it. Wow. Ang laki ng inside, oh, guys. Tignan dito. At may pa dito. So, dito na ako dito ng notebook ko, guys. Dito pa na yun, eh. Tapos may notebook. Kasi yung mga dami kong notebook. Maganda lahat. Side-side ng bag ko. Yan. Ganda ng gamit. 1/2 and 1 whole. 1/4. No. 1 lengthwise, guys. Yung lengthwise kasi yung maupay. Ready for grade 9 student. Ready na mag-school. Okay? Lahat na dito ng mga school supplies ko. Walang missing supplies, guys. Dito na lahat ng mga supplies ko, guys. 1/4. Ito naman 1/4. Tapos yung mga gamit pa iba. Stickers. Notebook. Kung na missing na notebook. At dictionary. Okay, it still fits. And my marker. At guys, don't forget my calculator. May balid ko yung gupi. Ay, ganda sa gupi. Sakto-sakto. Sharpener. For school. Highlighter. And my pencil case.
Don't forget your pencil case for school. And guys, I will show you my shoes. Wait there. I'll show you my shoes. Hi guys again. Ano yung school shoes ko? Ngayon yung glasses. Ito nga guys, ang school shoes. Ang bigat ba ito? Ito guys, CLN. Let's open my 3, 2, 1. Socks! Ang daming socks! Ang hamot guys. Hamot pa rin. Ano yung shoes ko? From Korea guys, the shoes. Ang ganda, besh. Ganda for school, ba? Hamot, guys. Ang gamot, guys. Ang ganda. Try that, guys. Let's get the other one. May socks na agad. First time, wala ko nakarami sa socks before, so, dito ba? Dito lang, may mga tubak sa box. Let's try it. Try natin, guys. First time for trying my shoes. Ang ganda-ganda. Let's try it, besh. Kasi, ang ganda ng mga sapatos. Let's try it now. Kasyang-kasya, be. Oh my gosh, ang ganda. May isa pa, guys. Isa pa. Hindi lang isa. Dalawa. Ito, guys. Ang laki. Ang ganda, guys. Okay, let's walk through. Bam! Ganda nga shoes. Guys, ang ganda. Ang ganda, besh. Ang ganda talaga ng shoes ko, be. Ang ganda. Ang ganda talaga ng shoes. So, look guys, may pang stripes, oh. Ang ganda, guys. Let's take it off na. Hindi pa rin, guys. Ang ganda talaga ng shoes ko for school. This is only my school supplies. So, I'll end this. Don't forget to subscribe, like this, comment, and notify ka sa aking uploading my video. Bye guys!